and welcome to AMC VLOGS! Si Chef Airo, nagtuturo siya paano gumawa ng mga different procedure na magkapagluluto ng eggs. So, matututunan mo siya scramble yung proper way. So, nakakatuwa talaga. Start kami sa mga local breads like pandesal, mga sweet breads, mga cheese bread, tapos tasty bread. Tapos, yung second namin is international breads like baguette, like basta mga international breads. Tapos ngayon nasa pastry na kami. So matututo kami gumawa ng mga choux pastry. Tapos then gagawa kami ng mga macaroons. So interesting siya kasi 3 months siya na training. Then meron din kaming graduation maganda. Dole sa Pilipinas. Dito naman, ka-tie up naman natin ng The Cooking Academy. The Cooking Academy is training center talaga dito. Yung FB page or i-text nyo lang po ako or i-PM nyo ako sa WhatsApp. Ano pong number niyo, madam? 5583-5117.